Hello guys, nasa Ilocos Norte ako ngayon. On the way kami papuntang Kapurpurawan. Sabi nila maganda daw dun. Palig-palig pa lang, maganda na. Alam nyo ba yung palig-palig na dakkel? Yan yung windmill. So malapit na kami guys. Tignan ko nga kung maganda. Wow, maganda talaga. Kasi nakasakay na ako ng kabayo. Alam mo yung feeling na nakasakay ka ng kabayo? Kabayo yung barukong ko. First time ko kasi. Wow, ang laking bato. Pumuputi-puti. Kaslakan day taulom nagsiling. Ay charis. So, pumunta na kami doon. Ang ganda yung kulay ng bato. Grabe, white talaga. Kaya pala tinawag na Kapurpurawan. Pero alam mo ba yun yung feeling na nakutong ka? Tapos nakutong ka, may yangin ka? Ay apo, pakanawil. Grabe, ang ganda talaga dito. Lalo na yung mga nakikita ko. Ang daming tao. O ito yung papa ko. Tapos hindi ko na malayan. May nakikilala sa akin. May na nagpa-picture kanya guys. Shout out mga ate. Butay si Kati to JB. May kanta agsakay kan iti kabalyo. Apog kabba day iti barukong kun. Nga nakasakit ti kebelyo. Marupa ag day iti kabalyo. Adda ka rupa na jayam mi. Ngamhang ko lang magip gamin. Di mapanak mo majini. Nga may pari ganun gamin. Bawal ka no pa lang mapanudjay. Ang ka-expect para nadamanin makamam mo kanya kon. Shout out sa'yo ate. Pagkatapos bumili kami ng damit na ipapasalubong ko. Pag uwi ko, pati rin ako. Bumirilin ako ng damit ko na burgos. At hanggang sa nagutong ako, nag-scramble kami. Masarap pala yung scramble ng Ilocos Norte. Shout out po sa nagbebenta. Tapos nagturong kami dito sa Lomihan. Grabe, wala kang masabi. Sobrang salap yung lomi nila. Oh, ito pala yung lomi nila. Shout out pala kay Ate Kate Ann de Guzman. Na sila pa yung nagluto. Napakasarap Kuya Eddie. Napakamura pa. Sulit na sulit ang lomi. Shout out ka na giti amin nga kan fans kanya. Ito'y Burgos, Ilocos Norte. Haan ko na i-video gamin guys. Mabainda pa ka nung magkipicture. Sayang naala kayo kumaditoy. Ayan ti vlog ko guys. Shout out kay Inang Kalen. Thank you, kinuyog na kami Inang. So hanggang dito na lang guys, bye bye.